mga unta. Blueberry. Ang wish ko ay natupad. Kain na rin. Ayan, binili namin kahapon. Blueberry. At saka yan. Melon. Mukbang tayo. Snack. Prutas. Sarap. Binilan ako ni Mr. kahapon. Kasi sabi ko, bilan mo ko niyan. Sarap. Maasim lang. May maasim, may matamis. Matamis talaga. Kain tayo. Naon ko. Kain tayo, guys. Abay.